So query again. So a query can either be a request for data result from your database or for action on a data or for both. So a query helps you find and work with your data. In a well-designed database, the data that you want to send through a form or report is usually located in a multiple tables. So a query can pull the information from your various tables and assemble it for display in the form or report. Okay? So again, no, ang purpose ni query amo ni siya ang magsala isang tanan nga data nga gin-insert nyo kay database or in every table. So, syempre, kung damo-damo, nagidaya nga data, no, di ba, may, ano yan, ang Excel, may limit, si query sa mas dako, agad ang pwede nga makolek nga data. That's why nga mas gina-recommend, for example, mga records, so mas gina-recommend nga magamit na lang sa Access kesa sa Microsoft Excel. So, syempre, sa ang 20,000, no, nga data, for example, gina-request ka bisang imong head or kung sino man da supervisor nga maghatag ng report, then based lang bisa for example no for example sa store. So tanan ding nagbakal sang stick o sa amo ning specific nga age or tanggabi or date. So, damo-damo gamits da. May stick o, may Cloud9 na. So, sa kadamo-damo data or 1,000, so mapasa kasi iya sang report. Nga stick o lang yun ang ipasa mo sa iyang report. So, dira na masulod si query. Okay, so how to make query again? So, open the database and on a create tab, click query design as what you see sa photo. So, inline man na sila, no? Di ba? Mag-create ka tables, di ba? And mag-create ka form. So, ara na, no? Sa group ni query. So, query wizard and query design. So, just select query design. Pag select mo kay query design, may mag-pop up na dayon nga window which is ang list of tables nga nabutang sa imo nga access. Okay, so ara na nag-pop up. So, syempre, na-identify nga ang table nga ara da is student list. Okay? So, either double-click mo na siya or i-click mo na ang table na gusto mo brahan sang query and click add. Okay? Or double-click mo, then click close. Okay? On the tables tab, double-click the student list or listed table, then select close. So, duwa ka option. Click mo ng table, then select mo add, or double-click, select close. The next, in the student list table, for example, array, so select the field names in the table and click shift from first field to the end and drag these fields to query design grid. Okay? Sensya medyo ano ako ang subong bracket. Pitla pagit subong. Okay, so 'di ba pag click mo to sa tables, nag-display ni siya. So para i-drag mo siya sa design grid, okay? I-drag mo ang kanan sa imong keyboard, i-click mo ang shift. Dunga na siya ha. Click mo ang shift ng keyboard, then i-select mo ang field. From upper area, scroll down mo lang sa pinaka-end na field name. So, select all na siya automatic. After that, i-drag mo siya padalom kadto kay design grid. Ara sa dalom no, ang kita nilang may mga square na gagagmay. So, ano na siya design grid. Okay? So, di ba gin-drag na? So, ara na siya, no? As what you see, so sa field, so ang every field nga gin-create under ni table. Then sa table, so syempre isama lang ka table. So, i-zoom nyo lang kung medyo gamay ang photo, di ba? I-zoom nyo lang ha. So, sa table, so isama lang ka table, so student list, okay? So, sa dalo, may kita ang mga sort. So, paano na siya ipasunod doon? Ascending, descending, na amo na siya yung sa sort. And, sa show naman, as what you see, may gamay nga box with check. Okay? So, dira yag, i-select mo if ever being ipakita mo siya sa kay query, i-display mo siya. So, kung may check, it means ipa-upload mo siya kay query sa rin mo nga reporting. Pero kung gin-uncheck mo siya, ma-hide siya, hindi siya mag-upload sa imo nga query. Okay?
So in the student list table, select the field names in the table and click shift from first field to the end and drag to add this field to the query design grid. So, ari ko na ha sa next nga presentation. So, ang sa upper photo, okay, so as what you see, ang may check lang ang year level. Then, ang isa pa gid nga may check is date TF. Okay? So, kung i-click mo ng run, ang ma-display sa second photo, okay? So, amo ni no year level lang and ang date. Okay, tiyan mo lang ng may check. Pero kung in-check mo na ito, so ma-display na siya sa imo nga query. Okay? So in a query design grid, column, year level, and date TF remain checked, but others are clear or unchecked box in the showroom. So clearing other fields prevents the query from displaying other fields. Okay? So balik to sa isa. So on the design tab, so ano niyo siya, no? Click run. So the query runs and display a list of data. So area sa before nga presentation, so wala pa ni siya yagin pang uncheck to ang sa show. So pag drag sang tanan nga fields kay table, gin-click na dayon run. So pag run na, automatically no ma-create sang query display tanan nga data sa sulod sang field. Okay? Then sa next nga presentation nga kagina, so gin modify ya nga ang i-show lang nga report sa query ang year level and date. Then gin-run ya automatically ang ma-display lang ang gin-select ya lang nga may check. That's why ang display is year level and date TF. So using an update query. So ari ang bago ko nga i-add sa inyo. So as a best practice when creating an update query, first create select query that identifies the records that you want to update, and then convert the query to an update query that can run to update the records. So back up your database before you run an update. So before ka mo mag update, okay? So di ba ginparan nyo to? So may backup ka mo anay. So either nga i-export mo siya kay Excel. Okay? So backupan nyo siya anay before ka mo mag-update if ever nga may mag-undo ka or may changes, di ba? So back up your data before you run an update query. You cannot undo the result of an update query and making backup. So helps make sure that you can reverse your changes if you change your mind. Okay? So before ka mag-update, back up ka anay sang imo nga query nga ginubra. So, ari no, kung mag-update ka na, just select lang sang update as what you see sa photo. So, makita mo da update nga ngalan, no? Then, so click mo ng update. Pag click mo update, ang sa dalom ya sa design grid, which is nga may highlight ko nga per circle. Okay? Pag click mo na kay update, so may changes sa design grid nyo. Ang ma-display da is update to criteria or. Okay? So, kay criteria, kung ano ang data or original na data na insert mo kay table. Okay? Amo na kay criteria. Then, kay update to, for example, kay criteria, ang original sa table is BSBA. Okay, BSBA. So, gusto mo nga ang data nga ginbuta nga BSBA, imuon na lang BA. So, sa criteria, butangan mo na BSBA sa original. Then, sa update to, i-change mo siya kung ano ipangalan mo. So, butangan mo siya sa BA. Okay? Pag-click mo na run, okay? Pag-click mo na run, automatically, kadto ka sa kay table. So, ang BSBA nga name, maimo na siya nga BA. Okay?
So, kung mag-click ka run, so sa next nga presentation, okay, so may ma-pop up na nga you are about to update for rows. So once you click yes, you can use the undo command to reverse the changes. Are you sure you want to update the records? So just select yes. Okay? So as what you see, ari no ang output niya. So from BSBA, nag-imo na siya nga BA. Okay? So ara siya. Remember the data name for the chosen field to update. Okay? So, basi pagbutang kada sa imo nga criteria, ya, wala man lang gali sa list of data sa tables. So, budlayan na si ano na si Access mag-identify kung diin na siyang imo nga salaon. So, back na ta no. So, remember the data name for the chosen field to update. So, in line for a row of criteria is the name of the list of field to be changed in updated row. So, for example, sa original ya is BSBA. Then, pag ibutang mo siya kay criteria, sa kay grid, bala sa kay design grid, so criteria, butang mo BSBA. Then, sa update 2, kung ano nga name, isang data nga i-change mo. So, ano gin-change ta to be into BA, after that, mag-plan ka na, so i-check mo na siya kay table. Pag check mo kay table, tanan nga makita ya nga BSBA, BA na naangalan. Okay, so I'm gonna now sa update query. So my example, BSBA will be changed to BA. So click run to view, go to datasheet view for the table selected. Okay, so do you want to save changes to the design of query 1? So, ini i-display niya siya, syempre, no, kung mag-click ka na save or makadto ka na kay table para i-view mo siya. So, ga-display ni si warning, for example, nga you really need to save your created query. Okay? So, once nga may gin-edit ka na, so ara no, amo ang ga-display sang imo nga queries. Okay? So, may lapis na siya nga design. So, note, when you run the query, you might notice that some fields are missing from your result set. So, if the query contains field that you don't update, Access does not display those fields in the result by default. So for example, you might include the ID fields from two tables to help ensure that your query identifies and updates the correct records. If you don't update those ID fields, Access do not display them in the result. Okay? So for example, nag-update ikaw. Di ba? Nag-update ikaw. So, from BSBA, naging mo siya nga BA. So, kung ilang tahon mo na ang imo nga query sa datasheet, hindi na na mag-display. Lain na nang mag-display. Ang mag-display na na kung ano nga field lang ang select mo and blank na siya. So, that's why nag-request gina nila nga kung mag-create ka query, okay, so backup ka anay. Either pag ang ano no pag-create mo na, either i-export sa anay into Excel. Okay? So balaan niyo naman guro mag-export into Excel, di ba? So export mo siya na into Excel. So if ever na ibalik mo siya sa original, so ano mo lang siya no, i-import mo lang siya, so automatically maka-create na siya sa table or form, di ba? So delete mo lang to ya ang ginubra mo nga query nga kumbaga gusto mo i-erase sa imo nga database. Okay, so using an update query, you can undo the result of update query, and making backup helps make sure that you can reverse your changes. So if you change your mind, click the File tab and then click Save As. Okay, so ari no, pakita ko di ba inyo? Ari no, so makreate kita. So just select Create, then select Query Design. Okay, so automatically no, ga-pop up na naman. So again, so kadto ka kay Access. So as what you see, so may duha ka table. So liquidation. Sa liquidation, ano na gin-import ko ni siya from Excel. Then amo ni siyang original, gidya ka gin-create ko diri. Then may form na.
Okay? So, ma-create na ko query. So, just select create. Then, select query design. Automatically, may ma-pop up na na window and list of table. So, ang iselect na lang para do klaro is student list. Okay? So, either double-click mo or just select the table and select add. Okay? Then, i-X ko lang siya. Okay? So again, so arino sa amo ni siya nga table, may field siya. So amo ning sulod ya. Okay? So i-ano ko siya no, i-drag ko siya sa tanan. Ilang sulod na lang sis. So i-drag ko sila tanan, just select shift sa inyo keyboard. Okay? Select ko. Wait lang. I-hold ko lang siya, then sa dalom. So select all na siya. Then i-drag ko siya no kay design grid. So automatically ma-identify ya ang gindrag ko kung diin na siya makadto. So as what you see, so field, so ang mga field names ang gin-create kay table, then kung diin siya ngaling na table, so student list, then sa sort, so amo ni siya no ascending, descending, depende sa gusto mo i-display ya. Okay? Then as what you see sa row ni show, so may mga box da with check. Okay? So na minsang check na, amo na siya ang i-display kay query. Okay? So for example, i-uncheck ko ni si student number, ano, sige, uncheck ko student number, t-shirt fee, uncheck ko. Okay? So, we're expecting ang mag-click ko run, ang ma-display lang is first name, last name, course, year, and organizational fee. Okay? So, just click run. Okay? So, as what you see, ari no, ang report nyo, no? So, ari siya. So, first name lang, last name, course, year, and org fee. Wala even include ang student number and the t-shirt fee. Okay? So, i-save ta. Okay? So, butangan to siya name. So, butangan ko lang query 1. Okay? So, ari siya, no? Nag-display na, naka-create na ta query. And if you want nga may backup ka, so pwede na siya no ma-create ikaw sa Excel. So just right click lang, okay? As what you see, so may selection pwede. So just select export, no? Then select Excel. Okay? So I don't know, file name, so kung diin na siya ma-save and what format, ari format. Okay, so ari ngalan niya and ma-save na siya sa akon nga documents. Okay? So i-check ko ni si export. So export data with formatting and layout. So i-follow yan na. But I don't know if you notice no, ang mga na-export yung nga gin-create na sa Access, di ba ang output niya na sa Excel is black and white? No? Makita nyo. I don't know kung gina-view nyo lang ginapang-export nyo kay from Access to Excel. So black and white ang ano yan. Then, I will check this, open the destination. So, pag click ko OK, so automatically, ma-open ang app kung what type of format sang select ko. Okay? Then, select OK. Automatically, ma-open si Excel. Kaya ang gin-select ko is Excel. Okay? So, as what you see, arena na ang report ni query. So, for example, damo data. So, wala no, sa mga companies or sample sa inyong store, may grocery ka mo. So, you can use Access. So, hapos na lang no, magsala ka bala, especially kung ano ka no, student leader ikaw. So, easy na lang si mo ya kung paano mo siya i-salaon. Di na nga di ba? Grilibat na matapos. Kung paano magsala. So, you can use query para hapos na lang si mo sala. So, for example, thousands of students or thousands being a data. So, may specific ikaw being nga data nga may parariho sila. So, easy na lang. Okay? So, back to kay Access. Okay, so close ta. Okay. So, for example, another query nga i-create, for example, so just close ko lang ni Anay ha.
Okay, pang-close ka siya. Para, okay. So just select create, query design. So this one be Japon. Then select add. Okay, the close ka lang. So shift para tanan. Drag. Okay. Para no, makita niyo siya sa design grid. Okay? So again, ang obrahon ta naman niya is to identify ni access ang iselekta lang na criteria. Okay? So for example, ibutang ko sa criteria, so course lang. So based sa kurso. So ari no criteria. So ang original to nga name, ano to original nga name? BA. Okay? So tandaan niyo na. So criteria, so BA siya. Okay? So tanan nga BA da sa imo nga table, i-collect ya and ihatag sa imo nga report. Okay? Then select run. Okay. So as what you see, 'di ba? Tanan nga BA nga nag-input no sa table or sa fill in nyo sa form, naging create, gin sala ya. So gin report ya. Okay? No? So arigin ano yun, no? Gin sala ya tanan nga BA. Okay? So save ko lang. Query 2 ni siya. Okay? So ara na no may query 1 and query 2. Okay? So, what if based sa student list, aray nga table. So, ano? So, i-change ko ba ang format, okay? I-change ko ba, for example, ang year level, okay? So, imo-on ko ba nga ang first year is word gid nga first. Okay? So, i-update ko ba. Okay? So, ari kay query 2. Ari siya, no? So, makadto ka lang kay view. So, may tatlo ka selection. So, datasheet view, SQL. So, ari si SQL ya. So, kung paano, ano mo gin pang select mo. So, select student list. So, mo gin pang select na field. Okay? So, where student list and course. So, tanan nga BA lang. Amo lang nang ginsala ya. Okay? Amo na sa kay SQL. Okay? Then, sa design view, so, syempre, sa design view nyo kung paano mo siya i-configure. So, are, ma-update ta. Okay? So, for example, naka-back up na ta. For example, kay query 2. So, again, kung gusto mo ya nga may backup ka para kung magbago ang isip mo, so especially kung mga important na nga file, syempre dapat ma-backup git. Okay? So, for example, naka-backup na ta. So, gusto mo siya nga i-change ang number 1 nga first year for number 1 ST first year to first nga F nga word. Okay? So, just select update. Okay? So, sa kay update, makita nyo sa design grid. Dirag ko pababaw. Okay? Kita nyo na update 2. Okay? Update 2. Okay? So, click ko ni kung ano nga field. Dira. So, butang ko mo ko siya nga first year. First year. Then, ang original which is, 1 and T. Mo ng original Then, siya malipaton ko ha. Okay. So, ang original is 1 ST or first. So, i-change ko siya into word nga first year. Okay? Then, i-select ko si run. Okay? So, pag select ko kay run, so you're about to update 2 rows. Once you click yes, you can't, okay, use the undo command to reverse the changes. That's why, di ba, gina-recommend to back up. So, are you sure you want to update this record? So, just select yes.
Okay? So, lantahon to siya kay table. Okay? So, as what you see, gin-change niya into first year. Ang BA lang ha. Kay di ba mo lang sa mo nga query, ari query 2, di ba BA lang to yung selecta. Basi na notice nyo no, ang number 2 first man gyapon. Okay? So sa abala niya query which is ang ginselekta lang to ang tanan nga BA nga first year. Okay? So ari BA siya so nag-change into first year nga word. Pero ang area nga IT wala siya nag-change. Ang first nga ni, it's because di wala siya naka-include sa query 2 nga select naton. Okay?